Sisi IP, Migalaw, shout out Sisi. Pakinggan ko lang kung meron akong sound. Parang walang sound. Ay. Wala sound. Wala nga. Ano nangyari? Wala sound. Wala nangyari. Ay, agoy, agoy. Ano nangyari na yun? Sir JFC, shouty. Ay, nagloko ang V8 ko. Hindi na kasi nagagamit. Ilang araw na hindi nagagamit na Tres. Wala pa rin. Teka lang. Patayin ko muna. Sir JFC, thank you. Buo na naman si Tres. Wala eh, hindi marinig yung sound ko. Why, oh why? Michael. Ano na? Bakit ayaw? Mali si Tres. Mali si Tres na connection. Madali pero tuloy ang laban sa init man o sa malakas na ulan. Sige! Ito ang rap theme song para sa YouTube channel mo na Tres Maria Farm laban sa bukid. Yo! Yo! From the soul to the screen, Tres Maria Farm. Araw sumikat, simula na ng grind. Sa bukid ang asal, pati so seba no mamind. Putik sa paa, pero taas ang pride. Farm life strong, dito kami magta-try. May manok na sila, o kambing sa damo. Baboy at baka, healthy todo. Mga tanim fresh, diretso sa mesa. Organic vibes, walang diet, counter on. Vlog tuloy-tuloy, farming, walang halong show. Mula binhi hanggang sa pagani. Sipag ang puhunan, panalo lagi. Tres Maria Farm, taas ang kamay. Bukid life dito, sabay-sabay. Like and subscribe, pindutin mo na. Sa Tres Maria Farm, pamilya ka na. Tres Maria Farm, angat ang galaw. Sipag at dasal, panalo to. Wow! Ring that bell, hupang huli. Sa farm na to, winner palagi. Winner palagi. Winner palagi. Winner palagi. Winner palagi. Hindi
madali pero tuloy ang laban. Sa init man o sa lakas na ulan, bawat patak ng pawis may bunga. Tagumpay dito sigurado talaga. Probinsya flow pero global ang vibe. Sa bawat content, sama ka sa ride. Tip at aral, share namin sa inyo para sa future na masigurado. Hindi lang farm, may inspirasyon. Buhay magsasaka, may ambisyon. Mula lupa hanggang online world, Tres Maria pa, let it be heard! Alim, alagaan ni kita. Pagkapuhunan, walang pahinga. Araw, ulan, tuloy ang laban. Sa Tres Maria, pang tunay ang yaman. Tres Maria Farm, taas ang kamay. Bukid light dito, sabay-sabay. Like, comment, share mo na. Tres Maria, pag panalo ka na. Help! Gusto mo ba mas mabilis pa? O may female rap vibe? Tres Maria Farm! Tres Maria Farm, taas ang kamay. Bukid light dito, sabay-sabay. Like, comment, share mo na. Tres Maria, pag panalo ka na. Help! Gusto mo ba mas mabilis pa? O may female rap vibe? Bilet palagi! Sige! Ito ang rap theme song para sa YouTube channel mo na. Tres Maria para laban sa bukid. Yo! Yo! To the soul, to the screen. Tres Maria, parang sumikat. Simula na ng grind. Sa bukid ang asal, pati sa seven ng mamay. Puti sa paa, pero taas ang grind. Dito kami matatry. May manok na sila. O, kapig sa damo. Napoy at baka. Healthy todo. Mga tani fresh. Direct. Panalo lagi! Sa Tres Maria, pamilya ka na. Tres Maria pa, angat ang galaw. Sibagat na sal, panalo to. Weekend bell, upang kulay. Sa pagkakong, winat palagi. Bakit ayaw akong bigyan ng mic? Ayan, meron na. Happy Valentine's Day, Sis Jeanette. Sabi ni Sissy, IP Mix Vlog. Ayan. Naugong na tuloy yung aray, aray. Naugong ang aking mic. Sa malakas na ulan, bawat bata ng pawis may bunga. Tagumpay dito sigurado talaga. Probinsya flow, pero global ang vibe. Sa mga content, sama ka sa ride. Tip at Ayaw na isama. para sa future na masigurado. Hindi lang farm, may inspirasyon. Buhay magsasaka, may ambisyon. Mula lupa hanggang on. Hindi ko makuha yung background ko dito. Gusto kong lagyan ng background ko. Ano ba makikita? Nasaan na yung tatay kong mumik kaya? Hi! Pwedeng palagay ng ano dyan tayo. Sinakalimutan ko na paano maglaro.
Tadan, tadan. Ang dilim ng screen ko. Like, comment, share mo na. Tres Maria, pagbalang katalahin. Ayan, salamat po sa aming mga sana na andyan. Thank you, thank you. Ano nangyari? Bakit hindi na marunong maglagay ng kanta? Anong tawag yan? Wallpaper ba yan? Iyong mga ngiti. Bakit ang pangit ang sound? Ayaw makisama. Nagdadaya. Kita kasi hindi tayo maganda. Hello, hello, hello. Hello. Bakit ganito? Hindi ako satisfied ng sound. Hi. Ayan, medyo okay na. May galaw sa 7 million viewers na nandyan. Hi, hello. Ay, parang pugong, ay, agoy. Ay, ano isa? Aray. Si Jeanette, tara na sisi, akit na sisi. Mamaya pa yung off-duty ni Sisi Sky. Alas 6. Nasaan na kaya yung isa kong sisi dito? Na laging naakit sa akin live. Ng babae ka siguro. Rinig ba yung ugo? Kasi maugong dito sa tainga ko eh. CCIP. Ayaw mag-isama ng aking gagamitan. May umakyat. Umakyat yung tatay kong mungi. Tay, naiinis ako sa sound ko. Sis Risa Mix. Sis Risa Mix. Happy Valentine's Day, sis. Parang mahina yung ano ko, net ko. Yung signal ko ba? May kakambal pala ako. Oh, ayan na, umakyat na. Umakyat na yung kakambal ko. Nay, kanta ko muna, Nay. Kasi ayusin ko yung mic ko. Naiinis ko rin sa aking kagamitan. Ayan. Umuugong. Ayan, salamat sa paglagay dyan ng mga bulaklak na may mga papuso-puso. Ay, wow. Sana all time. To the rescue talaga yung tatay ko. Kahit siya ay mungi. Pero, ganyan siya. Ganyan siya ka, ano. Tayo, salamat dito dito sa kanta na to. Salamat sa paggawa para kay Tres and Tres Maria Farmaban sa Bukids. Yo, from the soul to the screen. Tres Maria Farmaban sumikat, simula na ng grind. Sa bukid ang asal, 24/7 ng baka yung headset ko yung may problema. Taasang bright, farm like strong, dito kami magta-try. May manok na sila, kambing sa damo. Risa Mix, thank you, Sisi.
ka lang. Fresh, diretso sa mesa, organic vibes. Walang diet, color on. Vlog tuloy-tuloy. Talk, farming, walang halong show. Mula binhi hanggang sa pagane. Sipag ang puhunan, panalo lagi. Maria Farm, taas ang kamay. Bukid life dito, sabay-sabay. Like and subscribe, pindutin mo na. Sa Tres Maria, pamilya ka na. Tres Maria Farm, ang nagagalaw. Sipag at dasal, panalo, wow. With that bell, pahuli. Sa farm na to, winner palagi. Winner palagi. Winner palagi. Andito ako sa mix sa yung making a colorful make a fruit cake. Si ano muna, unahin ko sa TFC ha. Ay, madali pero tuloy ang laban. Sa init man o sa malakas na ulan. Bawat patak ng pawis may bunga. Tagumpay Ayan, may harap. ng talaga. Probinsya flow pero global ang vibe. Sa bawat content, sama ka sa ride. Tip at aral, share namin sa inyo. Para sa future na magsigurado. Hindi lang farm, may inspirasyon. Buhay magsasaka, may ambisyon. Mula lupa hanggang online world. Tres Maria Farm. Talagaan ni Kita, pagkapuhunan, walang pahinga. Araw, ulan, tuloy ang laban. Sa Tres Maria, pang tunay yaman. Tres Maria Farm, sa kamay. Bukid light dito, sabay-sabay. Like, comment, share mo na. Puntahan kita for the Dahil Ayan, may upcoming premiere ka pala, Sir JFC. gusto mo ba mas mabilis Ayan, pa? tampak akit. Umasin na yung rapay. Tres Maria Farm! Tres Maria Farm! Mataas ang kamay. Bukid light dito, sabay-sabay. Like, comment, share mo na. Ayan, Sir JFC, tampak na sa iyong upcoming premiere. Third reading portfolio. Ayan. Gusto mo ba mas mabilis pa? Always be better Baka nagsasalita yung tatay ko dyan, hindi ko naririnig. Mag-yoga dyan tayo sa baba. Tapos na ba yun? Naigawan mo ko yung ang boses niya ay babae, ayaw ko ng boses lalaki. Naiinis ako sa ano ko, sa aking headset. Malabo. Maugong. Hanap na tayo ng pwede natin kantahin, agad-agad, para makarami na. May isang oras na si stress kapag walang umakyat. Nakalive pala si Ate Lynn Gray. Agoy, araw daw ng mga puso ngayon. So, yung kape ko lumamig na. Ayan, puntahan ko muna si Ate Lynn Gray. Hala, umugong talaga. Na tayo nang pwede kantahin mo na. Pa-music muna tayo. Mag-upcome si Tressa. Kasi pangit si Tress.
Ubong makulit. Bakit ayaw magkasama ng ating ano ngayon? Ano talaga, oy? Aragoy! Tay, help me! Nagluluko ang aking V8. Ayan, nagbaba na si Sir JFC ng kanyang upcoming premiere. Natasakan ko na yan, Sir JFC. Ayan, umuugong pa ba? Umuugong pa ba yung aking... Hello, hello. Umuugong pa ba? Bahala na. Kahit maugong dyan, basta pagkata sa stress. Tay, salamat sa pag-akyat. Salamat din si Ate Gray. Hindi ko puntahan. Nakasalang yung ano, may nakasalang ako. Nakasalang si Sis Risa Mix. Happy Valentine's Day, everyone. If there were no words, no way to speak, I would hear you. There were no tears, no way to feel inside, I still feel for you. And even if the sun by the bed, oh yeah. Until the end of time, you're a light ay ambot. All of my life I have been waiting for all you have me. Nangyari, bakit kumukurok-kurok? Ayaw ko atakin na aking headset. Madam, choki-choki. Until the end time, you're a light. Oh, ayaw ko pa kasi ang pangit na sound ko. Bakit na yung boses sa'yo? You would tell how hard to feel the end, 'cause all I need is you, my Happy Valentine's Day, Ma'am Shendry L, Madam Castile, Sir JFC. Tay, thank you sa pagsama sa akin dyan. You working smart to wait forever for your money to... Sagit dyan. Salamat po, Ma'am Shendry M.
Ugo? Maugo. Ayaw makasama ng ating V, ng ating sound pop. It's not the flowers wrapped in ends of paper. It's not the rain I wear around my finger. There's nothing in all the world I need. Ang bilis. Here beside me, so you could give me the wings to fly and catch me if I fall. Pull the stars down from the sky, so I can wish on them all, but I couldn't ask for more. Your love is the greatest gift of all. This baby. In your arms, I found a strength inside of me. And in your eyes, there's a light to guide me. I would be lost without you, and all that my heart could ever want to come true. So you could give me wings to fly and catch me if I fall. Pull the stars down from the sky, so I could wish on them all, but I couldn't ask for more. Sisi Sky, bakit sisi ng sound ko? Ayaw makasama. Gamit ng headset. Happy Valentine's, Sisi! Happy Valentine's, everyone! Mag-off duty ka na, Sisi! Bakit ganun? Paiba-iba, no? Ilang araw lang hindi tayo nagyaw-yawan. Tapos pag-uwi ko dito, ganito na yung sound ng PH. Nakakainis. So I could wish on nasa ilalim ng sound. Pero pag normal, live, okay naman. Kailangan ko ata bumili ng headset. Manay Richard, hindi ka nag-live, Manay Richard? Ayan, patamsak po sa nakapin sa aking Premier League Sir FC. Natamsakan ko na yan sa Sir FC. Ayan, dana rin dito kay, sa colorful fruit cake ni Sis Risa Mix. Puntahan muna si Ate Lynn Gray, kasi naka-live din pala. Nakipagsabayan si Tres, founder. Ate Lynn Gray. Mani kasi ako, thank you. Salamat sa paharang, Manoy kasi ako. Ngayon mo kasi, naugo. Ay, nako. Naugo. Teka lang. Teka lang. Dahil siguro mahirap.
Hello? Excuse me po. Okay. Nawala naman ah. Bakit nawala? Nawala yung light niya? Saan siya nag-light? Tapos na pala. Oras lang pala si Ate Lindsay. Hindi ko nakutan. In the rain is falling. Ayan, ito yung problema dito sa isang headset. Kasi kapag kumakanta na ako, para na papasok sa Kapoy Manay Thread. Bakit nakapoy? Nakapoy ka naman ay kasi aw. But only love can say. Bakit ganito to? Nakakapusi. Nakakuro-kuro. We'll have a change of heart, but I can make you see it's true. It's something only love can do. Hello again. In your arms, the night is breaking. Face to face in a thousand miles apart. Bye, Jeffrey, Shelby, maayong gabi and walk away, but I believe for you and me, sunshine one day, so all this delay might come, and pray you'll have a change of heart, that I can make you see it's true, that something only love can do. I know I can find the words to touch you deep inside. To keep our dream just one more chance. Let this be our last goodbye. But only love can say. Try again and walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I'll just live my part. And we'll have a change of heart. But I can make you see it's true. It's something only love can do. It's something only love can do. Ayan, sige lang. Sige ka lang, Mari Richard. Aray. Sino kaya ano sa akin, mag-sponsor na headset? Oh, ganun Okay, iwan. araw-araw. Mahingi.
Si AP. Asan si ano mo? Didi, ni boss mo. Pakantayin natin. Kantahan ka niya dapat ngayong Valentine's Day. Sige. Meron ka kami premier manager siya. Yan ako dito. Ibaba. Para matagsakan natin. Pumuputok sa mga tayo nga. Saan problema nito manager si Al? Many times I wish you were here through the velvet shadows of my dreams. Many times I wish I would. Ika lang. But I need it here. Just tell me you love me with your words. I still love you. Len Castilla. Len Castellano. Tagalog Brown. See? Salamat sa pagbisita sa Live Present. Parang kami. Kita isip. Ikutin tayo. Ay, kinain mo po. Nag-rap po ang kinain mo po. Salamat sa pagbisita sa Live Present. Sarang ka ng jacket. Happy Valentine's Day. Quietly waiting for the memory of our first years. I've waited for the moment you would take me to a world that I never seen that word before. No, it's a dress. Whisper words all to me. Let us have be our and be ours to share. Bakit naman ito siya? Muli ko pa nag-mic. Oo nga eh, kakainin. Putol-putol. Saan may problema nito man ito siya? Oh, yan pag. So, gusto mong kumanta pero panira yung mic, yung sound card. Yung gusto mo kumanta, wala na nga yung kanta, wala na hilig nga yung kanta sa boses ni Tres. Ayaw pa makasama ng sound card. Maribukod talaga mali kasi Parang ang sarap na mag-end live, no? Ayaw makasama eh. Try ko nga mag-direct live na. Huwag naman. Huwag mag-swipe. Sa direct live, parang okay naman yung boses. Yung sound card pala. Hindi boses. Excuse me po. Kapag sa isway, ang ingat, huwag lang galawin ang wire, iwasan masagi kasi konting galaw, pumuputok, umaman ay kasi. Narinig yung putok. Parang bulkan ba, mali kasi. Tapos ang labo, no, mali kasi yung labo, yung parang ang layo-layo sa mic. Parang ganun.
Madam Cascade, thank you, Madam. Tsagaan nyo na lang, ha? Lose me present. Kaloka. Kunting yung sagi lang talaga. Naputok siya. Yung mga white coats dito mali kasi talaga magka-ticket. If my love was not here with me tonight, I wouldn't leave with you for just a little while. But I love you the same way as I love you now. And so I can't be with you tonight. So I want to hold you in my arms tonight. I want to take the chance to be home with right. Most of the night, I only share my love with you. So please understand love you, but I can't be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I would share my love with you. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be believe me, I
with me, I would share love with you. Believe me, I would share love. B, hello. Hello. Bigyan ka ng hello po sa lahat. Ayan, maraming salamat sis sa pagbisita sa live ni Teresa. Kasi yun, bakit tayo lumabas ng sakit? Naiinis ako sa ang ingay, malinaw, boses. Lang guys ha. You're welcome, Sisi. Voting galaw. There are stars in the sky tonight, and it's tremble like a heart. In this world, we're all tonight, so close to the end, so far. My heart could never hide. I can feel you want me to. And the stars should fall and baby, here was reaching to. Ito ko lang sound. Kahit sa isip Lord, pray and wake me up. Yes, I can feel this is right. Good evening. Happy Valentine's Day. Salamat ng 5 minutes words na. Masuk lang sa drum. Sana bawat bukas ay lagi kong kasama. Pag-ibig mo dito sa puso ko. Sino ba yung nagba ng date kanina? Bukod kay third GFC, yan ba? Parang
nakalimutan ko. Nagbabat kanina. Salamat po, Sir Christopher. Explain kasi yan. Yan. Thank you. Sana bawat sandali ay maging walang hanggan. Mahal kita hanggang kailan pa man. Ayan, daw battery na daw. Please charge. Listen, you pay monthly fees for Kunti ka na. Maingay. Bakit kaya nangangamba sa tuwing ika'y nakikita? Sana naman nakakala. Ilang ulit na. Ito yung pinapamemorize sa akin ni Sister Jeanette na hindi ko makuha ko. Bakit kaya umiiwas? Binti ko ba'y merong gasgas? Nais ko lang dito mo sa puso ko. Hindi ko ba bakit sa'yo? Maaari ka bawat araw sinusundan, di ka naman kumikindi. Ano ang hindi dapat gawin? Kailan ko ba mapansin ang aking tingin? Kahit ano ang aking gawin, di ko napansin. Ay, naku, Tres, mag-end live na nga. Sir Christopher, thank you.
Puntahan ko muna yung mga short video nyo, yung mga baguhan na nakikita ko dito sa aking live. Kasi para putol-putol talaga yung ano ni Tres yung live ni Tres ay putol-putol. Hindi ka lang guys, mag-edit muna ako ayusin ko muna to. May kaya pang ayusin. Sing Tunado Karaoke. Dito tayo sa Sintonado. Sintonado karaoke. Tunay ba ako lang ang lagi mong iibigin kung sa'yo ibigay buong puso ng dahil di ako makaranas na lumapat ka minsan ba hindi magsasawa hindi magpapako hindi magpapako hindi magpapako ang pagtitingin natin ay lumipas, hindi natin papasinin at habang lang ibang lahat ang kapwa natin isipan. Hindi magsasawa, hindi magsasawa, hindi maghaharap ang ibig na papamit sa puso ko. Hanggang sa matapos, kukurog ang I know. Salamat, JFC, sa pagsigat dyan. Sa boses ni Tres, and thank you so much. Happy Valentine's Day to you, Sir JFC. Dahil dyan, ito
Hanahanap ang iyong mga ngiti na ako'y nagtatabi. Sige, pare-pare. Panamahal, ulit at babalik. Nagsimula na naman si Kurog-Kurog. Siyang umubuhay sa puso. Ay, agoy, nawala. Aray. Kaya oras na ba sa thread? Pag-end na? Try ko mag-live. Try ko kung ganun pa rin yung, yung sound. Parang ganun pa rin, no? Salamat po sa Five Eyes na nag-chat dyan sa live ni Tres Maria's Art. Thank you. Sir Chris, thank you. Hey, sakit isipin na ika'y mawawala dito sa piling ko. Ngunit walang magagawa, yan ang kagustuhan mo. Happy Valentine's Day, Sir Chris. Ayaw ko makatahin ang aking heart. Hindi-interrupt lagi yung aking mic. Aking headset. Lumipas na ang panahon, di pa rin magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Pagkat ikaw pa rin sinta, ang siyang dalangin mo, sana ay lumigaya mo. Handa akong magparaya kahit anong sakit, basta lumigaya ka. Lagi mong iisipin na ako'y nandirito, wala
maging karamay mo, mahal. Parang binabagay yung aking life. Yan, mag-alam na po sa stress kasi ayaw magsama ng aking sound card. Ayan, maraming salamat po. Sir Chris, Sir Pepsi, Mari kasi up, kay Tay, kay iba, sa lahat ng mga bumisita dyan kanina, dapat ang maraming kasi. Happy Valentine's Day, everyone. Thank you. Ayan, bago ako pag-enday, YouTube channel ko na kayo dito sa aking mga alagad. Buti na ako kay Sir Queen. Dito ako sa Mateo 2 verses 11. 11 youth. Live, gamitin ko na itong mga para kapag isama ko na yung live ko, sana alagad. Kaya Sir Chris, ito lang sa 2 verses 11 kayo. TV. O, diba? Ugong na ugong na yung aking mga FC, andito po ako sa iyo. Sakay-sakay Festival 2026. Sakay-sakay. Yan, may harap. Yung isa, sino pa ba yung manaan dyan? Si Manny Richard, ayan. Manny Richard yung hiwaga mo. Mga remix. Ayan, i-upcoming naman rin kasi i-tap sa kanina. Si Manny Richard ba kanina baba ng link? Sorry naman po, Manny Richard. Pero sabi ko, parang nagbaba kanina. Good kay Manny kay Sir PFC. Nagbaba ata ng link si Manny kasi Kaya Manny kasi tampak sa tornado ang bagyo. Talaga ba? Soundbreaker? Yes. Harap ako ng natampakan ko na to, Manny Richard. Kaming premiere mo. Tapos dito ako sa Valentine's, Bayukan. Talaga ba? 1 hour ago. Nag-premiere ka? Kaya si Sorry naman, di ko naman nakakita agad.
Yan, nandito na. Yan, tayong tatlo. Si Sir Jeff, Sir Chris, si Monica Siaw. Malay pa dito eh. Tapos sino pa ba? Yan, kayong tatlo. Si Lynn Castillo. Parang napuntahan ko yun. Si Lynn Castillo. Yan. Si Sisi Antaray. Si V, ano? Kaya, ay, yung mga baguhan na nakita ko. Turi naman, Manika si Aw, hindi mo na pin pala yung binaba mo kanina. Nagbawa ka ba kanina, Manika si Aw? Ayun, natangsakan mo na Manika si Aw at saka si Sir Chris din. Nakita ko. So, ayan, mag-end na si Tres and thank you. Hindi ko na nahabol yung iba. Pero pinuntahan ko naman yung kanilang nung page. Ayan, si Ma'am Sandra M. Ayan, thank you everyone. Good night. Thank you. Happy Valentine's Day, everyone. Bye-bye. Bye. Bye, Sir Chris. Si Aw, Kuya Marinelo. Wait na Marinelo ha. Tapos mo na itong tatlo. Puntahan na lang kita Marinelo. Lagi na punta doon sa live sa katabi ng laing. Tapos may manok pa sa harap ng palayan. Ayan, thank you po. Bye everyone. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.